Takpan na lang. Tingin mo hindi ito ulan? Hindi. Yun ang ulan. Te, ando na saan, te? Ando na. Yo, magandang hapon mga idol. Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog, no? So sa episode pala na to ay ito na po yung pang-anim na charity event ng GMR mga idol, no? So may lilinawin lang pala ako dahil ang dami pong nagme-message sa akin at nagko-comment sa aking mga vlog. So sabi nila kasi dito naman sana idol, dito naman sana idol. So ito yung masasabi ko dyan. Hindi ko po yan madidesisyonan dahil hindi po ako yung nagpapa-event. Dahil kunwari yung isang kasamahan namin naka 5 members na po siya o nakapag-invite siya ng 5 members niya, pwede na po siyang mag-apply para sa charity. Ngayon, pag inaprubahan po yun, yung GMR po ay magbibigay ng pondo sa kanya na yun ang gagamitin niyang pambili ng mga kunwari mga relief goods ganyan o school supplies na ipapamigay niya. At yung magpapa-charity event din po ay siya rin po yung mismong mamimili kung sino po yung mga bibigyan niya. So ganun po yung anong tawag dito? Ganun po yung proseso kung paano kami nagpapa-charity. At lagi ko pong sinasabi na yung pondo po ay hindi po yun nanggagaling sa bulsa namin. So may sponsor po na nagbibigay. So yung sponsor po na yun, sila po yung anong tawag dito? Yung papamigay ng charity sa mga taong kunwari mga senior citizen, mga bata. So ganun po yun mga idol, no? Kaya sa mga nagsasabi, hindi ko po yan madidesisyonan mga idol. So sana po ay naliwanagan po kayo kung paano po yung process ng charity event na ginagawa namin na binibigay ng GMR. So ulitin ko, ang pangunahing adhikain po ng GMR is para po ay makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan sa pamamagitan po ng Team Anda. Sana po ay hikayat pa tayo ng mas maraming sasama dito sa GMR na to para mas marami po yung mabibigyan ng tulong dito sa ating bayan, dito sa bayan ng Anda. At hindi lang po sa bayan ng Anda mga idol, dahil may naririnig na rin ako na may sumama na rin po dito sa Bulinaw. So, isang magandang balita yon para sa GMR Team Anda, kasi baka malay natin makarating po tayo ng Bulinaw para makapagpa-charity. Alright, so ito pala yung pang-anim na charity event at pupuntahan po natin dito sa may Barangay San Jose at siyempre si Ate Glenn yung magpapa-charity po ngayon. Alright, so kita-kits po tayo mamaya mga idol, no, doon sa bahay nila Ate Glenn. Sino yung chismisan nyo? Ba't ayaw nyo tuloy? At si Ma'am Chichi. Tapos si Ate Sel. Ayun pala sa Ate Lenny. Pakita mo kagandahan mo. Ayun! Grabing turn yun, ha? Ma'am Daisy. Yan, hello. Ma'am Linggit. Si Ma'am Luisa. Tapos ay ito pala yung muse ng GMR. Hello ma'am.
Ay, mute. Umpisahan na natin. Kulang pa rin. Wala pa yung iba. Kulang pa. Wala pa sa kalapati. Alright mga idol, no? So nandito pala tayo sa kanila ate. Ay, kanila Madam Glenn, no? So dito gaganapin yung pang-anim na charity event. Pang-anim. Barangay San Jose. Mabuhay kayo. Gusto niya. Titignan natin kung ano papamigay ni Ate Glenn. Hanggang sila. Hanggang sa'yo. Uy! Dali na ka pumasok. Ba, tamang-tama to pang Pasko ah. Spaghetti pack, may pang salad pa oh. Hanggang kay Ate Lina. Invite niya. Ama, sa natin ito, dinadalangin ko na patubayan niyo po nawa kami sa event na ito, Lord God, upang maipaabot ang tulong na ito, Panginoon, na ipinagkatiwala niyo sa amin. Lord God, ang tulong na ito, Panginoon, ay magamit nila sa kanilang pamilya, Lord God, para sa darating na Paskal, Panginoon, na magkaroon ng kalakasan at pagkakaisa ang bawat pamilya, Panginoon. Ama, dalangin ko po, Panginoon, na nawa ang GM at Panginoon ay lalo pang magtagal at lumawak, Lord God, upang sa ganon mas marami pang tao ang kayo nang matutulungan, Panginoon. Ama, kayo na po ang bahala sa bawat isa sa amin, sa na po ng pagkakatiwala ang mga oras na ito, Panginoon, upang matapos ng maayos at tahimik, Lord God, ang okasyon ito. Ama, ito na lamang po kami dalangin sa kayo na tayo ng Kristong Kalapanitas. Amen. Magandang hapon po sa ating lahat. Pinatawag po namin kayo dito dahil sa may simpleng okasyon, sabi na lang po natin. Ang okasyon po na ito ay ipinagkatiwala kay Ate Glenn Caspi po na pangunahan ang budget na ito para sa inyo. Saan po ba galing ang GMR? Hindi po siya galing sa election o kung ano, kasi sa kadalasan pag sinabing ayuda galing sa opisyalis ng barangay o kung sa opisyalis ng ano po, hindi po. Ang ayuda po na ito galing po kay GMR. Sino po ba si GMR? Ano po siya? Isa po siyang online marketing program na kinasasangkutan namin lahat na nandirito na nakita nyo naman, may mga uniforme po. Nagtatrabaho po kami kay GMR sa pamamagitan po ng panunood at pagre-rate ng video. Ganun po. Namuhunan po kami dito ng halagang 1.5 para maging miyembro po kami. Yun po. Bali, hindi po namin kayo bibigyan nito dahil para lang magmiyembro kayo ha. Nasa sa inyo po palagi yan. Yan po lagi kong sinasabi sa lahat ng barangay na napuntahan namin. Hindi namin kayo bibigyan para magmiyembro po. Bali, bibigyan po namin kayo nito dahil ito po yung para sa inyo. Dahil isa po sa layunin ng GMR ang makatulong po sa mga mahihirap na katulad natin. Siyempre, mahirap din ako. Yun lang. Pero hindi na ako kasama. Siyempre, isa na po ako sa kumikita sa kanya. Kaya, bali po, pinadala sa amin yung pera na ito para maipamili namin, para maibahagi namin sa bawat isa na nandito po. Bali, siguro yung iba magtatampok, bakit sila meron, bakit kami wala? Wala po kaming pinipili rito. Meron lang po kaming hangganan ng pamilya na pwede po namin pagpilian. Kaya sa mga hindi po mabibigyan ngayon, bawi po tayo, marami pa pong pagkakataon. Hindi lang po ngayon. Sino ba si GMR? Siya po yung chairman po ng company na ito. Siya po si Gary M. Reynolds po. Siya yung namumuno po kay GMR po sa marketing.
sa amin. Tatanggapin naman po namin kayong malugod na para makasama po namin kayo sa company na ito. Yun lamang po. Kaya Ate Glenn, para turn mo na. Hindi na natin pahahabain kasi yung mga kasama natin may mga palakad. Ayaw nila kasi go. Thank you. Alright mga idol, no? So natapos din. At salamat sa GMR. Ito po yung pang-anim na charity event. Thank you. Thank you po. Salamat po. Salamat po na Nay. Salamat po sa kanila ate. Wala kang loko ka talaga. Alright mga idol, no? So dito na matatapos tong vlog natin. At ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na event po ng GMR mga idol. So abangan po natin kung saan po yung susunod na barangay. Alright, God bless po.